Naisip ni Mario na kapag nangitlog si Henhen ay araw-araw na siyang may makakaing itlog. So, saan nakukuha yung pagkain? Sa Sa pangingitlog ng manok. itlog. Ano pangalan ng manok ni Mario? Ano nga, hindi nakakaya. Ano pangalan ng manok ni Mario? Eh, Hen. Naisip ni Mario na kapag nangitlog si Henhen ay araw-araw na siyang may makakaing itlog. Hindi na niya magiging problema ang pagkain. Pero nainip na siya ay hindi pa rin nangingitlog ang manok. Nainip na siya sa kahihintay. Mario was thinking that when Henhen is finally able to hatch egg, he would have a sure meal of egg every day. But he became very impatient because Henhen was still not hatching. But he became very impatient because Henhen was still not hatching. Hindi na siya makapaghintay. Impatient. Kasi nga, maaring gutom na siya si Mario. Nagkasakit si Mario, ilang araw din siyang hindi nakabangon. Pero kahit may sakit ay natuwa siya.